Cable management. Isa ang cable management sa pinakamahirap gawin para maka-achieve tayo ng isang malinis, minimal na gaming setup. So before we start, we have two kinds of cable management pagdating sa ating mga setup. Nandito na nga guys, ang hang at ang tuck-in. So ang hang, mga kapatid natin, ito yung mga nakasabit sa ilalim ng table, yung mga wire, pero wala sa floor. Pero pag sinilip mo sa ilalim, parang ganyan, makikita mo pong nakasabit yung mga wire sa ilalim ng table. Yan ay flexible if kayo ay hindi palipat-lipat ng bahay or palipat-lipat ng pwesto ng inyong mga gaming setup. Kasi mga kapatid, mas madali magtanggal, magkalas ng inyong setup para ilipat sa another place and then ibalik lang. So mga kapatid natin, ito naman yung pinaka-paborito ko, ang tuck-in. Ibig sabihin, nakatuck siya guys sa ilalim ng table. Yan ang pinakamalinis ng cable management. Pero yan ang pinakamatagal o ang kumakain ng oras pagdating sa ganitong bagay. Ang cable management, sobrang hirap ito para sa mga content creator or mga live streamer. Kasi mas maraming cables ang nakakalat. Nandyan ang camera cables, webcam cables, microphone cables, power charging guys. Dahil naka-dual monitor sila, triple monitor, mas marami pang HDMI cable or display port cable, anything cable mga kapatid. Sobrang dami talagang cable. Kagaya nitong nakikita nyo ngayon guys, that's my gaming setup ngayon na hindi naka-cable management. Sobrang kalat po talaga. Lalong-lalo na kung kagaya nyo yung table ko, kulay puti. A single wire mga kapatid, talagang maiinis ka o makikita mo or nakakairita. Sige, nakahalang siya, sinisira niya yung background ko, okay? So sa mga hindi pa nakapanood netong aking Snow White PC setup mga kapatid, ayan po siya guys, nandiyan po yung thumbnail niya. Lalabas din po siya dyan sa ibabaw and nasa description box din siya. Kung gusto niyo po mapanood kung paano pong diskarte ang ginawa ko, kung paano po naging all white po yan, and mga kapatid, like what I said, ito na po yung kaduktong ng cable management niya. So tara, umpisahan na natin. So like what I said kanina, may dalawang kinds ng cable management, ang hang and tuck-in. So guys, ako ang gagawin ko dito ay tuck-in. I hope mga kapatid, makatulong po ito sa inyo para maging malinis din po ang inyong cable management. So dahil tuck-in ang gagawin natin, dapat mas malinis at talagang nakatago yung mga wire. So first, papakita ko muna sa inyo yung mga gagamitin natin o yung mga possible na pwedeng gamitin pagdating sa cable management. So itong mga to mga kapatid, nabili ko po sa Lazada and sa Shopee. So guys, ilalagay ko na lang po sa description box if you want to buy din mga kapatid. Pero ito hindi naman lahat gagamitin. Ito lang yung mga possible na ginagamit pagdating sa mga cable management. So unang-una na nga dito mga kapatid, itong ang cable plastic holder or mas kilalang tawaging plastic spiral guys para sa mga cable management. So guys, ito maganda po ito para sa mga wires na makakapal, gaya ko na may white setup. Meron ding kulay black nito guys if you want to black. Pero mga kapatid, I suggest if gagamitin nyo to, bumili po kayo ng head kagaya nito. So itong head na to mga kapatid, itutulungan kayo nito makabit ng mabilisan itong spiral na to. Dahil minsan mga kapatid, medyo matagal po itong kabit kung wala po kayong gantong head. Isa-isayin nyo pong ipasok yung wire. So guys, this head help you to slide all the wires. So mamaya makikita niyo. So next natin mga kapatid, itong mga Velcro strap. So guys, actually hindi ito yung advisable kong Velcro strap dito kasi guys, yung in-order ko sa Shopee, napakatagal mga kapatid. 2 weeks na hindi pa dumarating. Lahat dumating na, siya na lang. So ito na lang po muna yung gagamitin kong mga Velcro strap. Pero mga kapatid, ito po yung mas recommended kong Velcro strap at mas mura to kaysa dito sa hawak ko. So guys, ito mas manipis at mas madaling ikabit. Next naman natin guys, kung gusto nyo po ng mas mura, ito nga po yung mga nail C-clamp. So may nail siya, so means mga kapatid, kailangan natin magpukpok dito. At ito po ang isang way para makatipid kayo kasi mura lang po ito kumpara sa mga iba kong ipapakita na mga produkto guys. I'm not sure guys kung magkano bili ko dito pero I think it's 80 pesos guys. Sobrang dami na niya. Pero ang downside nga lang guys, magbubutas kayo kasi guys, papakuin nyo po yung ilalim ng table niyo or kung saan nyo gustong ilagay itong clamp na to. Pero kung meron ka namang budget, meron pa akong isang ipapakita sa inyo na mas maganda at mas malinis. Ito naman yung mga clamp na may adhesive tape or double adhesive tape. So guys, ito siya, may flat, may malaki, mga kapatid natin para sa mga makakapal na wires guys, and then kaklamp nyo lang siya, and meron siyang mga double-sided tape sa likod. Pero mga kapatid, hindi na big deal sa akin dito yung adhesive tape na kasama niya. So guys, ito po ipapalitan natin ng mas maganda at mas matibay na pandikit. So ito ang 3M double adhesive tape guys. So this 3M mga kapatid, it's all weather. So mainit man or malamig guys,
kasi talagang kapit na kapit dito yung ididikit mo. So lalo na if you use a power strip mga kapatid natin o yung mga mabibigat na mga power extension guys, ito ang marerecommend ko sa inyo na pandikit guys. Take note po, huwag kayong bibili ng mga peking double-sided tape dahil guys, for sure, days lang yan or weeks or months, matatanggal na yan. Pero this guys, proven tested ko na kahit po sa motor, sa sasakyan, hindi po talaga sila natatanggal. Medyo may kamahalan lang ito, pero mga kapatid, worth it naman, di ba? And ang ating last two guys, it's a cable tie guys. Importante itong mga cable ties, lalo na pag kayo marami talagang wires para maging arrange sila or maayos, wala talagang lalaylay para mas maging maayos. Pero mga kapatid, ay mas prepared pa rin ang Velcro strap. Kasi ang Velcro strap, once na nagkamali kayo, pwede nyo po yung tanggalin and then ibalik lang po. So that's it, di ba? Ganyan lang kasimple. Kunya, nagkamali kayo, tanggalin nyo lang and then ilipat nyo siya. At ang ating last mga kapatid is ang raceways mga kapatid natin na yung mga pangtago talaga ng wires na para maging malinis. So guys, meron option ito na kulay black, kulay pink, gray, and white. So, pinili ko white kasi white yung aking table. So, kita nyo naman siya guys, it's a blind spot talaga dito ang inyong mga wires. So, pag binili nyo to, I'm not sure guys, it's 60 pesos ang isa nito guys. So, bumili ako ng apat. And yung apat na yun guys, sobra pa. Dalawa lang ata magagamit ko dito kasi sinukat ko na sa aking table. And may kasama na rin siyang adhesive tape guys. And I think it's good na para sa ating table kasi wire lang naman ang ilalagay natin dito. Wala namang mabibigat. So, simple lang naman to guys. Tatanggalin nyo lang to and then makikita nyo po may mga kanal. Dito nyo po ilalagay yung mga wires and then ididikit nyo po ito sa ilalim ng table and then this is the cover. So that's it guys. So napakalinis ng inyong table guys pag ito na po yung nakikita. So tara, samahan nyo akong itago ang aking mga cables. So step 1, unplug all the cables. Huwag tamarin mga kapatid kahit po mahirap magbalik. Kasi po yan po ang pinaka the best way para mas maging malinis ang iyong cable management. Wala kayong dapat itira, maganda guys, tanggalin nyo po lahat. Step 2, analyze your cable management o yung direction ng mga cables. So kung kagaya kayo ng tables ko na may mga hidden charging guys, kailangan isipin nyo mabuti kung saan nyo padadaanin yung mga wires. Lalong-lalo na mga kapatid, kung malayo ka sa main power outlet mo, kailangan mong isipin kung paano aabot yung mga wires mo doon nang nakatago. Isa yan sa pinaka-importante pagdating sa cable management. Punta na tayo sa step 3 at ito ang isa sa pinakamahirap at nakakapagod dahil napakasakit sa likod ang umilalim sa table mga kapatid. So mag-apply na po tayo dito ng ating mga kailangan. So first, ikabit natin yung mga wire dito sa system unit. Ito po yung pinaka-importante guys kasi yung system unit guys, siya yung pinaka-main source ng lahat ng cable. So after nyo makabit ng lahat ng yan, dito na natin gagamitin ang spiral plastic cable na to guys. So itong spiral na to, tutulungan ka nitong i-organize ang iyong wire at hindi sila maghihiwalay-walay at mas malinis itong tignan. After that mga kapatid, pupunta na tayo sa ilalim ng table. So, if you're using a power strip or yung mga mabibigat na mga power extension, guys, dito na natin gagamitin yung ating double-sided tape. So, guys, make sure na maganda ang pagkakakabit nyo ng double-sided tape para hindi po ito malaglag dahil maraming nakasaksak dito. Lalo na kung ang mga monitor ninyo ay malalaki ang mga power adapter. Once na nakapag-decide na tayo kung saan natin lalagay yung ating power strip, i-arrange na natin ditong mabuti yung mga cables na pupunta doon sa ating power strip. And dito na rin natin gagamitin itong mga raceways natin para itago yung mga cables. At dito sa cable arrangement na to guys, ito na yung pinaka nakakapagod gawin dahil ang hirap nilang itago, lalo na kung mahaba ang mga wires nito. At medyo mahirap din talagang gumawa sa ilalim ng table, pero ang iniisip ko na lang, once na matapos to, heaven ang aking feeling. So after kong i-arrange ang lahat ng cables, guys, we almost done na sa ating cable management. So dito na po tayo papasok sa pagtatago pa ng mga wires na mahirap itago. Ang gulo, no? Pero guys, ang cable management medyo magulo talaga. So dito na papasok itong mga clips na to, mga kapatid. So gagamitin natin ito pang blind spot para sa mga wire na hindi kayang i-cover up ng raceway. Doon natin siya ididikit para mas maitago natin yung ating mga extra wires na nakikita ng ating mga mata once na tayo ay nasa harapan ng ating mga setup. So yan, lumilinis na yung ating setup, mga kapatid. Nawawala na po yung mga wires. Mas lilinisin pa natin yan at mas i-organize natin yung wire gamit ang mga Velcro strap or mga cable ties. So ang Velcro strap and cable ties ay mas lalo nitong i-organize yung ating wire
para mas lalo silang hindi kumalat at mas madali natin silang maitatago sa gusto nating direction. Mahirap magtago ng wires guys kung hindi sila magkakasama. Maganda talaga guys, sama-sama sila para kung saan mo dalhin yung isang parte ng wire, sama-sama po silang nandoon. Pero kung hindi ka gamit ng mga Velcro strap or the cable tie guys, nilagay mo yung 3 piraso ditong wire, possible doon yung isa humiwalay guys pagdating ng oras or ng panahon mga kapatid kung ayaw na niyang sumama doon sa mga wire na yun. And last tip na lang ito mga kapatid natin, kung kayo'y gumagamit ng mga wire mouse or wire keyboard, pwede nyong butasan ng inyong mousepad and table para doon idaan sa ilalim yung wire para maging malinis ang ibabaw ng inyong table guys. Pero guys, kung kaya nyo naman bumili ng mga wireless, kagaya ng mga wireless mouse or wireless keyboard, mas maganda, mas malinis. So after that mga kapatid, tapos na yung ating pagka-cable management. Pero guys, kung gusto nyo po talaga ng mas malinis na cable management guys, huwag ninyong isipin na setup nyo yon. Isipin nyo guys, ibang tao kayo, natitignan ninyo yung setup ng ibang tao. So parang lalaitin ninyo yung setup ninyo. So yun po yung ginagawa ko guys. Kaya po ako nakaka-achieve ng magandang setup kasi guys, pag ako ang tumitingin sa setup ko, iniisip ko na ibang tao ako at kung ano yung sasabihin ng tao dito sa setup na to. So guys, dito mo makikita na may mali, may ganito, may kulang. So yan yung mga isang technique na ginagawa ko guys para ma-achieve ko yung malinis at magandang setup. So yun lang mga kapatid natin, kung itong video na to ay nakatulong sa cable management mo, pwede mo namang iwanan ng like dyan para mas marami pa mapakita sa atin ni YouTube na tao, okay? Para ma-hit na natin yung 100k subscriber. So again mga kapatid natin, kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating videos. And again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!